Magandang hapon guys. Ngayon, subukan natin i-repair tong dashcam natin. So 3 days na siyang hindi umaandar. Bali, napansin ko lang na hindi siya nag-on. Kahit i-plug in ko to. Plug in ko tong cable na to. Yan. So i-plug in ko to. Yan. So wala pa rin siya. Wala pa rin siya lumalabas. So kahit i-plugging ko siya dyan. Bago ko sana to tanggalin, since matagal na rin naman siya, 1 and 4 months. So bala ko sana palitan na lang siya ng bago. Sulit na naman siya kasi mahigit 1 taon na. Pero bago yon, gusto ko muna i-try kung kaya ko siyang gawin. Baka simple yung diferensya niya. So try natin. So ito yung pinaka power niya. Kahit isaksak ko siya dyan ganyan, then dapat yan under na siya o ilaw na or mag-turn on. So since wala, kaya naisip ko i-test siya dito kung meron siyang power. So try natin, check natin yung voltage niya kung meron siya lumalabas. Set natin to sa 20 volts since under 20 volts naman yung car battery natin. So checkin natin kung meron siyang voltahe. So wala siyang lumalabas, sa meaning ito ang may diferensya. Itong power outlet natin dito. Checkin natin sa kabila. So meron dito sa kabila, pero doon sa isa wala. Hindi kasi abot to, kaya hindi ko siya na-test dito. So meaning, since wala itong power na lumalabas, nandito nanggagaling yung diferensya natin. So checkin natin dito sa fuse box kung alin yung pwede natin palitan fuse. Checkin natin. Checkin natin yung fuse box. So, hanapin natin yung power outlet. So may power outlet dito, 25 amperes. So mayroon dito yung size 15 amperes. So tingnan natin. So notice nyo mayroon 15 amperes din. Then yung kulay gray, it's 25 amperes. So ito yung 15 amperes. Ito yung 25 amperes na power outlet. So try natin tanggalin muna yung alin sa dalawa. Okay. So checkin natin.
Okay. Bali sa power outlet 15 amperes yung tinanggal natin. So tingnan natin kung buo siya. Okay. So na-notice nyo putol siya. So ibig sabihin yan yung open. So yan yung nagkakos ng diferensya sa ating dashcam kung bakit hindi siya umaandar. So palitan natin siya. So buti na lang meron ako dito mga spare fuses, hindi naman ako nawawalan yan. So good thing na rin meron siyang color coding na kung ano yung color niya, yun yung corresponding amperage niya. So since color blue siya, malamang color blue din siya. So 15 amperes ang kailangan natin. Okay. So 15 amperes. So buo siya. So ayun, 15 amperes. Kabit na natin siya. So ayun, nakabit na natin siya. Tsaka na natin kung paandar yung ating dashcam. Yun. So quick fix siya. Gumagana na yung ating camera. Okay. So okay.